Hi guys, hello mga mads. Now karon sa guys sana sa City Mall. Nakoy atuan. Tripping kay ni ba? Moto ko og Boy Zugba. I will have my rice cooker session there. Good luck. Hello mga mads, nako karon diri sa Boy Zugba kay Sano City Mall, and you know what? Happy kay ko nga nako diri karon. And nakita na ko sa ilang gibalik na din nila ilang sad-sad no tanawa gani mga mads. Wow man. Okay, murag mag-serve na sila sa atong gi-order, no, mga mads. Laban? So, hi! May hapon. Okay, lagi hapon. Dalay ko ng Diyos. Oy. Sir, fried kangkong, sir. Hoy, mau ba? Conabillen, sir. Okay. And then, queso scallops. Oh, queso scallops. Sinuglaw? Pak, sinuglaw. Kani kinang presentation? Lamian nga sinuglaw sa Cagayan. Da. Nokos. Nokos. And lastly, sir, is calamares. Oh, calamares. So, mo gid lugar ni siya. Mananit na akong orders, no? Everything's okay na tanan, sir, ba? Yes. So, okay na ta. May paskuan, sir, ha? Mayo pagbiyahe. In fairness, guys, no? I love the presentation. Like, oh my God. Mura siyang nasa kuan. Bangka. So, of course, mga mads, no? Mas napansin ninyo nga walay rice. So, of course, I came prepared. Boy Zugba, I will conquer you. Welcome to another rice cooker sessions with Berns J. So, nara mga mads. Magsaba di. So, check ka diha. Okay, sikreto na rin nato mga mads, no? Kasi padapling atong ipatungod ang ato mga sudan diha. So, let's start mga mads. And now, this time mga mads, no? Akong ipaila-ila sa inyo kung unsa akong ipang-order diri sa Boy Zugba, Gaisano City Mall. So, first is natay queso scallops. Ikaduha is natay kangkong, fried kangkong. And ikatulo natay calamari or calamares. Naritay tuna belly. And natay sinuglaw nga ganahan kay ko sa ilang presentation, no, murag pwede na ko ni dalon sa balay. And naa din tay nokos. No, so mo ni siya, no, kita niyo yung nokos, no. So mga ana ta nga mga mads, mga ana ta kay gigutom na gid ko. Let's go. So mga mads, no, akong i-try ang ilang queso scallops. So mo ni siya. Mo ni siya. Of course, atay rice cooker dire kay para busog ta. Fairness, no? Okay, butang din eh. Butang sa kanon. Sana all. Level up lagi na itong rice cooker, guys. Ano to sa Boy Zugba? Oh my God, this is so yummy, guys. And kanila yun. Ilang sinuglaw. Let's try their tuna belly. Yum. You know what mga mads? Diri sa Boy Zugba, anywhere nga Boy Zugba gyud, iconic gini sa ilaha ang mga hugot lines. Maura ning food brand nga na ay mga hugot lines anywhere sa ilang tindahan.
So if I were you, kung gusto ninyo ma-experience ang akong experience karon, dool na mo sa pinaka-dool ninyo nga Boy Zugba store. Calamares mo diha. Ako yung tunin sa sauce. I don't know kung nakaanin na ba tanan. Pero Boy Zugba, asal silang mahugot lines, lamig nilang food. So mga mads, no, let's try our nukos. So atong i-slice. Tanong na to kung saan siya, no? Makita ninyo nga it's so stuffed. I'm not sure kung makita ba sa camera, pero stuffed kaysa sulod. And you know what mga mads, ang Boy Zugba, kung mangita mo og Pinoy or Bisaya nga mga food na ana tanan dire, branches are all over Visayas and Mindanao. Matawag po ng Boy Zugba og kusina Bisaya. Tanan yung ipangita ang mga Pinoy or Bisaya nga food na ara sa Boy Zugba. So ato nang i-try ang ilang nukos, no? Oh my God, so stuffed. Heaven. Atsara. Lahi nga slice o dagko ilang slices. Oh my God, so yummy. Let's try their kangkong. Tara na ito, kasi alam yan eh. Ni fairness, crispy. Kita magod na anad, magod ta og kangkong at stir fry. So kani siya, fried. Fried. Is this deep fried, guys? Pilin ako deep fried ni siya. Ilang sa tadi no? Eat moderately mga mads. Hindi pwede yan ang mga padalos-dalos lang. Char! Kaning lato, guys. Magkaya. Kaning guys. It's so yummy. Oh my God. You know what mga mads? Grabe, busog kayo ko. And by the way, katong mga dili makani sila mga physical stores, please don't forget to check them on their social media accounts and you can make orders there para matry ninyo kung unsa akong na-try karon. And mga mads, ayaw mo kaguol kung dili mo makaani sila mga physical stores. Kabalo na ta, pandemya, no? So dili mo ngay mag-uol kay pwede mo maka-order through Maxim, Foodpanda. And mga mads, kung gusto mo maka-avail sa mga exclusive deals, promos, discounts, o dine-in price ni Boy Zugba, if I were you, download their Food Trip PH app. And by the way mga mads, ang kanang mapalit ninyo sa food trip, ma-convert na siya into points. And points can be converted to cash. Pwede nyo nagamiton kung mag-purchase mo sa ilahang food. And mga mads, thank you so much sa inyong engagement with me. Don't forget to follow me sa akong Facebook page. That's Berns J. And also, you may subscribe to my YouTube channel. And siguro sa Instagram, ay nalang siguro sa Instagram. Sa TikTok na ako, sa TikTok po di ay, no? And there you have it, mga mads, no? Thank you so much for being with me sa akong rice cooker session dito sa Boy Zugba, San City Mall. Hantod sa sunod di gayon, makita-kita ra to pohon. Bye!